yung office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Shay's Secret Files. Si Shay na namimiss ang kanyang best friend. Ang kanyang best friend na muntikan na niyang maging boyfriend. But they opted not to push through with the, alam mo yun, romantic relationship. Pero yun nga, nagbunga naman ng maganda. Bali, ginawa niya yung kuya ng best friend niya. Kaya lang eventually hindi rin naman nagkatuluyan yung kuya niya tsaka itong secret file sender natin. But then again, yun nga, masyadong maagang kinuha ni Lord yung best friend niya. I think nasa 20s pa to, no? So, yun, may asawa na siya, may pamilya na siya, and namimiss niya pa rin yung best friend niya na yun. So, pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Chris Moraga. Hi DJ Rocky! Hello! Good afternoon guys! Para sa ating letter sender of the day na si Shay, condolence, and I think during this time nakapag-move on ka na siguro kasi nagkaroon ka na rin naman ng pamilya mo, and of course I'm sure masaya na rin si Ariel sa langit kung nasan man siya ngayon, at malamang ginaguide ka niya kaya nasa mabuting kalagayan ka ngayon. Napakasarap lang malaman na may mga best friend tayo, no, na andyan pa rin kahit pagtanda natin. Andyan pa rin sila para suportahan tayo sa mga kalokohan natin, sa mga mali natin, sa mga tamang desisyon natin sa buhay, sa mga kalokohan natin. At we are blessed na binigyan tayo ng best friend. So, yung iba swerte kasi naging yung best friend nila, yun na yung naging jowa nila at naging asawa nila. Yung iba naman, kagaya mo, yun nangyari. Still, blessed pa rin tayo kasi may mga tao tayong naging best friend. So, maganda yung istorya mo, nakakalungkot pero at the same time, nakaka-inspire din na balik-balikan ng nakaraan, lalo na yung mga high school days. Yan. So, more power sa'yo. Sana maging maayos na ulit ang sitwasyon ng buhay ng bawat isa, lalo na yung ex mo. Sana maging responsable siyang ama dun sa kanyang nabuntis. Well, good thing na rin at maganda rin yung naging decision mo dahil naging family-oriented ka nga. And yun lang. Thank you DJ Rocky. God bless. Bye. Thank you so much, Chris Moraga. Napakaswerte ng isang taong merong best friend. Yung mga best friend ko actually nasa ibang bansa na sila. So yung isa lumipad na ng Canada, yung isa lumipad na ng UK. And I can't just imagine someone na sobrang lapit dun sa kanilang best friend na malaman mo, maramdaman mo na hindi mo na sila makakausap pa. Parang hindi ko siya ma-imagine na may ganun. So, napaka-painful nitong nangyari sa ating secret file sender na si Shay. Pero, yun talagang buhay. Lahat tayo patungo doon. And I don't think a person who truly loves can move on from a loss of a loved one. Alam mo yun? A person who loves so much cannot
really move forward or cannot really move on from a loss. Parang you'll just learn to deal with it. Anyway, eto naman sabi ni Robert Tirao. Nakakalungkot ang nangyari sa best friend mo. Magpakatatag ka na lang palagi at tuloy lang ang laban sa buhay. I-keep mo lang ang lahat ng memories na meron kayo ng best friend mo. Totoo. Ang best friend mo pa ang tulay para ma-meet mo yung kuya niya na minahal mo rin naman kahit na niloko ka. At least, dumaan yung tao sa buhay mo. Anyway, eto naman ang sabi ni Danilo R. De La Cruz. No regrets, just lessons. No worries, just acceptance. No expectations, just gratitude. Life is too short, so enjoy life while you can. It can be taken in just a heartbeat, as they say. Nobody can predict our future. So you just have to give your all to whatever relationship you have and do your best to take care of it. But always remember to keep something for yourself. Have a Wedding Wednesday consistently beautiful. My kryptonite, DJ Rocky. Ay, ang haba naman po no, Danilo R. De La Cruz. Anyway, no regrets, just lessons. So enjoy life while you can because life is short. Diba nga, nitong COVID lang, dito natin napatunayan na sobrang iksi rin talaga ng buhay. Kumbaga, yung taong nakakausap mo lang kahapon, biglang boom, hirap nang huminga ngayon. Yung ganun ba? Tapos marami tayong kilala na alam nating ang healthy naman o kaya active sa sports, bata pa, pero biglang boom. Natamaan ng COVID, namatay. Kinuha na ng may kapal. So we can't really tell kung ano yung pwede pang mangyari sa atin in the future, but we can plan. Kaya nga may St. Peter's, di ba? May insurance. Charot with the rot. Hindi, but kidding aside ko dito, we can plan our future, pero we can't really tell kung bukas mabubuhay pa tayo. So make the most out of it. Ngayon pa lang, ipadama mo na sa taong mahal mo, kahit sino pa yan, may it be a romantic relationship, may it be a friendship, may it be a love towards your parents, na mahal mo sila. Kasi nga, hindi guaranteed na healthy ka ngayon, healthy ka forever, baka bukas hindi na. Charot with a lot. Hi, Novello Michael. Sabi niya dito, nakakalungkot naman sobra para kay Shay. Kahit wala akong best friend, I can really feel how it hurts to lose someone you love. Eto naman, shoutout po kay Sheena Joy. Hoy, mag-diet ka na, Sheena Joy. Uy, grabe ka naman, Novello Michael. Ba't po dito pinatatamaan sa radyo? Ako natatamaan din dun, ah. Sabi pa ni Charles Sancho dito, kahapon betrayal sa best friend, ngayon naman nawalang ng best friend. Ano kaya susunod? Nangabilang bahay ang best friend? Charot with harot. I'm so sorry for your loss, sender. Be brave and tuloy lang ang buhay. Maraming salamat, DJ Rocky from Charles Sancho. O nga no, kahapon yung episode natin, betrayal sa best friend. Ngayon naman nawalan ng best friend. Anyway, ang dami pa ng comments sa ating secret file for this afternoon at lahat nakikiramay sa pagkawala ng iyong matalik na kaibigan, Shame. Well, napakaswerte na lang talaga natin na maka-experience ng isang relasyon na totoong-totoo, na wala kang maitatago, na pwede ka lang magpaka-totoo, na pwede kang umiyak, pwede kang gumawa, pwede kang magalit, pwede kang mainis, pwede kang maging masaya, pwede kang maging loka-loka, pwedeng sabay ninyong gawin lahat ng mga kalokohan sa buhay. And you just can share a lot of things with this person. Maswerte yung iba na yung best friend nila, jowa nila. Kilig yarn. Pero alam mo yun, ang swerte ng mga taong nagkakaroon ng ganong klaseng kaibigan and they get to experience that kind of relationship.
So, hindi naman kasi forever lahat ng yun. I mean, yung people, mga tao sa paligid natin, hindi naman sila forever na nandito sa mundong ito. At ganun din naman tayo. Hindi naman tayo forever na sa mundong ito. So, you just have to seize the day. Carpe diem. Ay, ang tari ko makarpe diem. Ano ibig sabihin nun? Seize the day. It's a French word. Hello. Seize the day. So, every single day of your life, choose to be happy, choose to love, choose to be kind, choose to lower your pride, choose to lower your ego, choose to communicate, choose to make that person feel loved. Choose to be at peace. So, maiksi ang buhay. And you just have to be grateful sa mga tao, sa mga experiences na naipadama at na-share sa atin. Yung memory, yung core memories na pinagsaluhan ninyo ng best friend mo, Secret File Sender Shay, yun yung tinatawag na treasure. And yan yung naglalast kahit ilang taon pa ang lumipas. So I hope you're doing okay, you're doing fine, and healthy ka, at ganun din ang family mo. And okay lang na ma-miss ang isang taong naging bahagi ng buhay mo. Okay lang yun. Basta wag mo namang hilingin na sumunod ka agad sa kanya. Yung dun naman sa kuya niya na niloko ka, well, it's all in the past. At least, nagkaroon kayo ng maganda pa rin namang pagsasama nung kuya niya. At least kahit papano, masaya ka pa rin, naging masaya ka pa rin sa piling niya. Alam mo yun, never regret the things that made you happy. And that person naman made you happy kahit papano. So, we just have to move forward with our lives. And hindi naman kinakailangan mag-move on in terms of grieving, or hindi naman grieving, in terms of pagka-miss dun sa isang taong nawala na sa mundong ito. So, you can just deal with it. You can just deal every single day of your life na okay, itong best friend ko wala na. Tsaka, pwede ka naman magdagdag ng best friend. Although, irreplaceable yung best friend mo sa buhay mo, pero pwede kang magdagdag ng taong pwede mong maging best friend. Tandaan mo yan. Pero syempre, himay-himayin mo muna kasi hindi naman lahat ng tao mapagkakatiwalaan eh. Kaya nga, again, napakaswerte ng mga taong may totoong kaibigan sa buhay nila kasi hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon at nabibless na magkaroon ng isang mabuti, matino at totoong kaibigan. Yung kaibigan na sasabihan ka, sasampalin ka, gigisingin ka sa katotohanan kapag naliligaw ka na ng landas. Oo, sasamahan ka sa mga kalokohan mo pero hindi sa paggawa ng katarantaduhan na malalaki. So yeah. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You were still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Shay's Secret File.